So good morning mga kamaster. This is my ride for 2022. Early morning ride mga kamaster. Hey! So what's up? So welcome sa lahat and then Happy New Year mga kamaster. This is my daily vlogs again mga kamaster. Welcome back. Tinetesting ko ngayong araw yung bagong kabit ko na sprocket set, stock ng KTM Duke 200. Chine-check ko pa rin again my mic kasi marami akong rides na wala tayong boses. Hopefully today meron na tayong boses mga kamaster. Napakasaya mag-ride mga kamaster, pang paalis ng stress at mga problema. We're going to Bago. Early morning ride tayo kasi may trabaho tayo. Sana gumana yung mic at mapakinggan yung magandang boses natin. Back to reality, trabaho again. You know, watch out, double protective gear, you know. Shout out kay Manong. Naka helmet pa, lakas lakas, magka good vibes mga kamaster. Dapat safety, much better na merong helmet kasi alam mo na, hindi natin alam yung aksidente. Napakaganda talaga mag-ride mga kamaster. Totoo, promise. Pero dami nagsasabi na pag may motor daw makakalis sila ng gastos. Hindi, for me. Grabe yung gastos, times to. So shoutout sa pamilya ko dyan sa Antique. Salamat sa suporta. Nakakamiss bumalik dyan kasi only one day next day si Master. So shoutout sa inyo lahat. Shoutout Cordoba family. At saka sa mga customer ko, sina Ren. Shoutout RC200 user, KTM user. Yun. At sa lahat ng mga customer ko, shoutout sa inyo. Hindi ko na isa-isahin pa. Hindi ko na isa-isahin. Alam nyo na kung sino kayo, kasi mga subscriber din ko yun ni Master. So shout out. Napakakulit ko ngayong araw. Parang good vibes morning talaga mga kamaster. Parang ayaw ko tumigil. Ayaw ko tumigil sa kaka-istorya, diba?
Kasi medyo inaantok ako eh. Kaya ganun. Napakaaga ng mga gasoline station ngayon. So shoutout sa mga gasoline station dito sa Bacolod. Kasi kahit maaga ka bumiyahe at saka 24 hours ka bumiyahe dito, eh walang problema. Dito lahat ng pagbiyahe ko from Antique going to Dumangas ay grabe mga kamaster. What a experience mga kamaster. Kasi nawalan tayo ng gas. So we are here at Bago City na mga kamaster. Dito na tayo. Okay. Parking muna tayo dito. Yehoo! Take a picture and then go home. Grabe. So good morning mga kamaster. This is the early ride mga kamaster. 5:16 in the morning. Nagbiyahe na tayo kasi napakasarap magbiyahe ngayong umaga. It's Monday morning mga kamaster. Yun. Hindi pa ako naka-ready. Ay, napakasarap ng buhay mga kamaster. Dapat i-enjoy natin yung buhay natin. Yun yung pinakamasaya mga kamaster. Ito yung gamit ko na motor, Duke 200. Yan. Grabe yung rumi. Yan. Ito yung gamit ko na motor. So ayun, let's go. Picture muna sa alaga natin. Let's go, let's go. So paano mga kamaster? Hanggang dito na lang yung vlog natin. Early morning ride mga kamaster. Shoutout sa lahat and ride safe and God bless. Bye bye.